Amoy. Amo si Mr. Teacher ha. May kontrata. Amo, may kontrata. Ang lahat na ito ay anak ng hero. Oh, class. At puro na pinagdaw. Yung ano yung hawakan mo. Yung hawakan. Sino mo tilo? Sino mo yan? Buhay nga. Ayun po, start na. Nakabihis na tayo. Yung kayo ibang pala. Nagpiprepare na sila si King Cobra. At ngayon na po yung araw ng pagbuhos dito sa natitira, dito sa CR at lababo. So teacher, Papalitada ka. dito na halo. Tatay, amoy. Ang aking mentor. Lintin. Beli ko pista. Ang dami. Lawas na. Di na ulo no. Sobra na. Kinda kuan na. Nag-return na. Return mo. Ikaw muna kayo, ikaw muna. May mistangan eh kuning motor ni Madiret kay ataw ra mo ay ginawa man na. Ako ito nagluto. Totoo. Kuan kintanan dito na. Para ulit mo sa motor tayo ra kung ginamit ko ay. Pag ni Madiret ora mo ko makita na. Dahil nag-abot ay nga ako makasubog ng apon na. Dalawang tuhan ba? May gijin mo yan. Oh. Agos di black. Oh. Ay. Ay, di pa lang sila. Tato buwan sa Al-Quran. Ay, mga tayo paling katong mga bukuan. Hirap sa sadi. Di ba na kayo ito ni Gibras ka bukuan? Kijin. May mga tulad bijin. Ito. Sabi ni tadi. Patakanhan. Nagtara balik. Oh, latag graba. Ano nito? Tapos basura. Ano? Bagay lang mo. Ipon-ipon nyo, tapos ikakalat nyo. Yun lang na. Gawa ng kuwan. Walang matinong isip. Anong klase kaya yun? Klase yan. May makakita. Wala niyang matinong isip yan. Pagkaibig niya. Kakalat.
isa dito, lo. Kulang tong isa eh. Dapat 6 to. Kiraro kasi saan? Mari pa kayo magpalubag pa kayo tuloy yun. Huh? Abot-abot. Sagran. Siguro mga di ka tingin sa lang. Kala di graba? Kenapa? Kaya mo lang siya.
Tubig, marami. Yeah, yung balde na yun, mga pro na yun. Amoy! Amo si Mr. Teacher ha? May kontrata. Amo, may kontrata. Dito lang. Dito lang po. Ang siyam ko na to. Ang binibilang ko yung balak ko. Padaan po. Ano ba ka? Barinta kayo? Tagka. Apa sa barangka? Dawa, dawa. Takawang man sa akin. Okay na. Yan po, at na-prepare na namin. Bali, tutubigan na. At magpapabidyo tayo kay Sir Teacher. Salamat, Sir. Ito na pa short. Ha? Alas 12, haluin. Walang bot. Ayan po, at okay na yung tubig. Bali, minamarinate muna para malasa. Siyempre maraming salamat kay Sir Teacher na nag-video sa atin. Ayan, Sir. At dito sila. At buti medyo ano yung panahon natin ngayon. Medyo hininaan yung init para di tayo mahirapan. Inano siguro. Medyo hininaan yung volume ng init. Maya-maya haluin na namin yan. Tubig. Lagyan ng hose si Karot. Yan po, dito na po ako. Bumuhos na po yung ulan. Bula talaga. Bumuhos na po yung ulan. Ito po yung bubuhusan namin. Kay Arnel.
kilo. At doon tayo sa baba. Si Carrot po, tingnan nyo na lang din po doon sa upload ni Carrot. Kanya-kanyang upload. Bumuhos na ang ulan. At bumuhos na yung ulan. Pam! Pam! At finish ko na yung apakan. Papunta dun sa taas. Ilan tao sa taas? Dalawa? Sad. Taas tayo. Kasi mo, pat na di baba. Okay na. Okay na. Ayan po, nagkakagulo na po. Pagkabuhat pa kuya ako butas. Magbutas ka mo. Sabagay. Magbutas ka mo. Sir, may buta ba dun sir? Asan yung buta mo? Magbuta ka. Oo. Ganda yung buong matakay sa buto. Kaya mo dito sir, ako dyan. Ha? Kita na mo sa bagay. Yan. Okay. Ayun, na nakabuta na. Oo, talagang kulang ng tubig. Lang yan. Punong tubigan. Makalahati kaya tol? May biga pa eh. Lahati na biga. Ang lahat na ito eh. Anak ng hero. Okay class, magbigay kayo. Pangutang. Lahat lang ito ay anak ng hero. Doon ng tubig eh. Bakit? Mga kabarangay! Alas 10. Ay, naghalo na. Naghalo na. Inangat na. Inangat na. Amo talaga. Oh.
Exit! Inangat na. Babayan ko. Exit! Inay ko. Nabot sa kalimutan ko. Yung flexible, huwag apakan. Tulo. Ang apakan, wag lang siyang suntuhin. Oh. Pwede mo apakan basta yung ilagan. Mahirapan dito si Mr. Teacher. Mahirapan dito. Sino pwede pumalit dito kay Mr. Teacher? Mahirapan po. Hindi ko dyan, kaso walang isa dito. Lo, okay lang lo, okay lang lo. Hindi, makakaba. Mahirapan dito Mr. Teacher. Dito rin, wala din dito. Mahirapan. Okay lang, naka-accept na. Mahirapan. Pagka dito na ako din nasa kasi. Oo. Hindi niya kayanin to. Nandun dyan. Nandun. Okay na, nandyan na siya. Wala ko. Nandyan na si Uto. Dito na, mag-video, Kaya ko na. Buta ka. Dito ko na lang. Dito ka na lang, talo. Dami niya, di ba? Dami niya. Buta ka. Ikaw ang tol. Lahat ng tol, anak. Gano'n gano'n. Pinakuha nyo ng Tingin mo ko tulog, di ba? Hindi na kadumi. Enjoy. Tama na. Oh, may tama na. Ano? Iidip. Medyo.
Iyak na. Kanan pa lang ginagamit ko. Sigaw. Makikita na kanan pa lang. Sir! Oh, nagsunod. Thank you. Mamaya ka na tumawag. Nagbubuka ko eh. No. Oh, tawag ko tayo. Oh, time out, time out. Bro, may tumawag kay engineer. Nagbubuka ko na eh. Uga. Uga. Ano? So, bila kasi pero may nang buwan. Maran. Nagbuhos kami na, nagbubuhos. Nagbubuhos na dito. Bakaad ko vlog. Bakaad ko vlog. Hindi, di ko pati isi ano kan. No? May tama na kayo. Ano ito, naggagawa ako, naggagawad. Naggagawad ako. Kaya engineer na, tutanggo pa ng kagawad. Bakit tuluyan mo na tayo ng susupply ng tubig tol? Yes! Ama! Ama! Sino ba yan? Yung pitang nang makilala sa vlog ko. Hindi ka na. Sino mo na yan, sir? Ha? Sino mo na yan? Nasana. Baka mo na yan. Sorry. Mag-apol sing-sing. Kita kamay. Oh. Patong ko na natin dito na pagkaluan. Parang pa naman. Wala nga kung ano porsidada. O yun man ikakaan. Patong-patong. Lawas ka patong-patong. Tagusan kuhan sa iba, sa iba po. Para patigraba muna. Ha? Ang Armin. Bakit muna tas graba, ano? Siminto. Tas graba. Wala kang garterong graba. Tubig tagas. Karako, lagi mo sa ito. Wala haluon man. Pareho man sa ano? Pinuha niya. Tigalon.
Gawa. Tulad. Dalawa. Mahal na ako talaga. Body, mahal na ako. Kunakuan. Binibilang mo man. Pareho lang. Unom. Uy, nagastusan na naman si Tilo. Nagastusan na naman si Tilo. Drinks mo na kayo. Biscuit. Yan ang gusto ni Tilo eh. Walo. Ang walo na baso. Walo. Kaya ba Tilo? Lumilit na yata Tilo ah. Lumilit na. Malaki ito. Ay, merienda muna Bagya, oh. Merienda muna. Malaki daw. Oh. Iyam. Pula. Ay, Arnel. Soft drinks, oh. Oh, kumaya daw. Dali. Merienda muna kayo. Meron na nga daw. Donut. Dila. Dila. Iyam. Meron ba sud? Okay, kamerawan. Ulo. Oh, sidosi. Hindi natin, tayo nabibilad. Oh. Iinit. Umuulan, umiinit, at malamig. Kaya pala, merienda muna Tayo, makainit yan. Merienda muna kayo. Init yan. Oh, pa. Paso. Hindi natin alam. Kung baka sakali. Doon ka. Hindi na kayong bahala. Oo. Kaming kawawa. Adik. Ka. Tayo.